Hello guys, dahil tayo ay may ubo at sipon, konting ubo lang naman, more on sipon talaga guys. Gagawa tayo ng honey ginger lemon plus may blue ternate pa siya guys. Yan guys, honey lemon, ay no mali, ginger, honey ginger pala yun guys, honey ginger. Tapos ihalo natin dito sa mainit na tubig. Halo lang natin dyan para masarap yan guys. Masarap sa lalamunan yung ginger. Halo-halo lang. Tapos lahat ng kalamansi ihalo din natin yan. Ganyan lang guys. Ano lang tayo muna ngayon guys. Mga alternative medicine lang muna tayo guys. Pero meron, nagtitake din naman ako ng Biflo. Pero ito talaga yung ano ko guys. Tapos nagagargle ako ng warm water with salt every morning. Yan. Lagay natin ang 7 pieces na blue ternate. Bigay ng You've got mail. May pananim kasi sila guys. Yan guys. Paghaluin lang natin guys. Ilang minutes lang is magiging ano yan siya, magiging maroon, magiging purple, magiging hindi ko alam kung anong magiging kulay niyan. Kaya na lang magtingin guys, mag-iba yung kulay. Ayan mga medicine ko guys, yung iba niya, yung iba niyan is mga more on mga pang hyperacidity, pang ulcer, pain reliever, mga supplement ko guys, fish oil, may vitamin E, ganyan lang guys. Wala tayong mga antibiotic guys, hindi tayo nag-iimbak ng antibiotic guys, bawal yan. Hindi rin naman talaga ako mahilig uminom ng mga antibiotic guys, more on herbal talaga ako guys. Yung mga meds ko guys, mostly nyan guys is ano lang, nakakaubos nyan guys is mga hinihingi ng mga kaibigan ko, yung mga friends ko, mga kasamahan ko sa work, at saka yung family ko guys. Hindi talaga yung ako mismo umiinom niyan guys. Yung mga iniinom ko lang talaga is mga herbal.